Mikasuelo larangan ang kampang matwa amen nakit kan balenay ni king tulid na ning Camp Serviliano Aquino, Tarlac City ining Lunes, November 6. Megawaya kayong light materials antemong pamepeng abaniku at kwayan at miyaliwang sulu ing Belen. Minsan po nanonood lang sa TV o sa cellphone. Ngayon lang po pumunta ng mismong pagka-open ng Belen. Ano masasabi mo ngayon? Maganda po. Mas maganda po kasi nung last. Okay po, maganda, masaya. Pinasaya ang maraming tao. Taon-taon po nandito po kami kasi dyan lang po kami sa loob. Nakikipagsiksikan. Apin na ining kalabingan na mabanuang pamidaw na ning Belenismo Festival Tarlac, apani munang daramihindang di Doña Isabel Cojuangco Suntay at Isa Suntay. Nasa na ning festival apasik na nga ning bayanihan spirit Tarlac. Tinagon neman ken pamagumpisa na ning kapiesta ni Secretary Gibo Chidoro na ning Department of National Defense at tubo mo naman Tarlac. Hahanda na tulad nito na gawa ng Tarlac Heritage Foundation tumutulong na maibalik ang spirito ng Pasko sa atin at ang tunay na diwa nito sa Belen nga ang pinili, the birth of our Savior. Yan naman talaga ang diwa ng Pasko At secondly, pinakikita nila yung heritage ng lalawigan namin na actually very close ang militar sa probinsya natin. Sana sa gabay ng ating Panginoon, maging matahimik at mapayapa ang ating Pasko at masagana. Salamat naman ni Mayor Christy Angeles na ning Tarlac City Tarlac Heritage Foundation, uli ning karelang South tourism industry na ning syudad. Yes sir, kasi taon-taon naman po dumadagsa ang mga turista dito every time na nilo-launch ang Belenismo. And lahat po excited kasi every year iba ng iba ang mga dinidisplay ng mga design. Always something new every year, something to look forward to. Kaya I'm sure mga turista, pasyal kayo dito sa ibang bayan, come and visit Tarlac Province. Nako, marami po kayong makikitang magagandang Belenismo sa buong lalawigan. Agpang Tarlac Heritage Foundation, miras lang ang 50 at luren participants kami iyaliwang kategorya na ning Belenismo Festival. Kayabe ang karang kategorya rin community, church, monumental, municipal ang pang non-municipal. Kayabe Paulo G. Santos, ako po yung kaya kayong Talasuyo, Arlen Salonga, at Pusong Makabalen.